Gaganda-ganda niyo na talaga ngayon. Kaya magpaganda-ganda pa kayo ha, para naman kung marami kayo, ibebenta ko din kayo. Nga pala, speaking of bintang, yung saging ko pala doon, nakita ko nung isa, parang pwede na yun. Hinog-hinog na. Makakabenta na ako yun. Hindi lang ako makakapera. Sigurado, nagpubusot ako. Siyempre, marami-rami na pera ko nito. Sikot ako ngayon. Maring asan ka na ba ngayon? Andito ako sa bahay mo, no? Ang gaganda ng mga bulaklak ni Maring ngayon, hiram sana ako ng pera sa kanya kasi wala akong pera. Naubos kasi yung pera ko. Pinabili ko ng pampaganda. Ayan, tuloy, ang ganda-ganda ko na. Konting-konting piece na lang. Gaganda-ganda na talaga ako. Maring all? Asan ka na, Maring all? Yes, mama, dito. Ganon? Asan siya pumunta? Iwan. Hindi ko alam. No. Ganon? Baka hindi lang magpahiram ng pera yun. Tinataguan ako. Ha! Makauwi na nga lang, no? Yung saging. Yung saging. Ha! Kapag ito nakabet, meron pera. Yun. Ano ba yan? Ano ba kukunin ito? Hirap. Pagkala ko na alam sa akin. Hindi mo pa makuha agad. Hindi ko kasi pinapanahin ko. Hanggat sa ito pa rin. Ayun, hindi na lutong na. Ibig sa akin na pa. Dami na na ba? Talaga, ang dami-dami na talaga ang sisagi ko. Buti wala tao dito. Ayan, ang dami-dami talaga. Makakapera na ako nito ngayon. May awa pa ako. May awa pa talaga ako. Kaya, ayan, umuulan na talaga. Ay, sira-sira na yung beauty ko kasi umuulan na. Inabutan ako ng ulan dito sa pagnanakaw ko. Ayan. Kailangan natin dito. Marami na po. Maling mo, ikaw pala? Ikaw palang kumukuha ng saging ko dyan? Sabi mo lang, kinukuha ko ito. Para sa'yo. Ano, pagkatawad kahit umuulan, nagnanakaw ka? Para sa'yo, hindi ko kasi ninanakaw, ha? Oo. Kinuha ko ito, pintas ko kasi nalaman ko, bibenta mo pala. Para sa'yo. Makikita yung mukha mo, buong mukha mo pa, makikita. Kumari tayo, pero ninanakawan mo ko ng saging. Ha? Saging! Saging ko yan!